Naglaan po ng pondo ang lokal na pamahalaan ng San Nicolas, Pangasinan sa pagpapatayo po ng karagdagang mga dormitory para sa mga katutubong mag-aaral sa bayan. Mapapakinabangan ito dahil hindi na kinakailangang umuwi pa ng arawan ang mga mag-aaral na mula sa malalayong lugar upang makapasok sa eskwela. Mas pagagandahin pa ang dormitoryo sa pagpapalagay nito ng floor tiles, ceiling at maging pagpipintura upang mas maging komportable at mapapanatili ang mga estudyanteng katutubo. Mayroon na rin itong sariling banyo, kusina at ilang mga double deck na tutulugan ng mga estudyante. Samantala, nagpayag naman ng pasasalamat ang senior head ng San Felipe Integrated School at ang mga estudyante, partikular na mga tribong Ibaloy na sa inilaang proyekto ng LGU San Nicolas. IFM News. IFM News. IFM News.